Na-timing ko na, na-tune up ko na. Na-tune up ko na lahat to, kabit ko na, nalinisan ko na, tapos wala pang radiator to. Papaandarin ko muna. Kasi kanina medyo ano pa eh. Di pa kasi na-timing eh. Sinalpak ko lang lahat. Ito papaandarin natin kung one click. The moment of truth. Up. Start. Oy. Ayun. Kulang pa sa timing. Ayun na. Hindi na siya namamatay. Kanina namamatay ito eh. Hindi mo siya mapaandar ng ganito kanina. Pero ngayon okay na. Painitin ko na lang yung makina muna. Tingnan na muna. Thank you for watching.